Okay, so gawin natin to. Rosco. So, ang problema nito, namamatay. Mahirap i-start. So, testin natin. Nako, manual down din. Parang hindi nata ako sanay sa manual. Okay. Okay. So, pag-isip, di ba, namatay. Ganun po yung problema niya. Under natin. Ayaw. Okay, so check natin yung gasolina niya kung may lumalabas. Okay, ilaw natin yan. Okay brother, pakihawak, i-switch lang, pero wag mong paanda rin switch on mo lang. Yan yung gasolina niya. Sige, isusuy mo. May hangin-hangin nga. Sige, switch on mo lang. Yan. Wala, may hangin yan. Okay. Yan, okay na, tumino na. Sige pa, para makita natin yung ano yan. Oops. Okay. Tignan natin. Gasolina. Okay naman? Okay naman. Premium. Premium pa linagay. Kahit regular lang, ayos ito eh. Tsaka unleaded. May mga makina na Sige, testing natin. Paghihawak. Unang bukso niya, may hangin. So, titignan natin. Para sigurado. Okay. May problema pa tong nito. Starter niya kumakabuse. Diba? Op. So titignan na natin yung gasolina. So ito yung pump niya, fuel pump. Nasaan nakalabas. Okay. Tuloy. Yan. Ang problema, tignan nyo naman yung pagka wirings. So wala na yung socket, dinirect nila. Okay. So kita naman. So ang gagawin natin, tanggalin na natin to. Kasi yung pangit tignan. Ayan Yan, naka-play na. Yun, hinihinang natin para sure ball. Ayan. Tapos yung sync na ball. Ayan, kita. Tapos dahil wala tayong lighter, di gasolina to, baka sasabog tayo rito. Kaya wala na. Saan naman? Puro kasi. So dapat hindi sila nandito. So nandito naman yung isa. Nandito yung isa, dito yung isa. Okay? Okay. Ito na rin ang gamitin nating wire. Mukhang hindi pa naman sunog. Yun. Sringkabol. Ayan natin ang sringkabol. May dala kang electrical tape dyan. Pero yan, hinangin muna natin. Buti may portable. Tayo panghinang. So na nakikita mo to, yung hose na to, ay yung yan, barado kanina yan, kaya hindi masyadong nag-ano yung dyan. Siyempre kailangan ng hangin papasok para kahit pa paano maayos na mag-contact yung mga switching niya dito. Kaya tama si ma'am, pag yung nakaltag dyan sa may hams, namamatay. Dahil dito sa mga wiring, ayan So ano natin, tapos electrical tape na lang natin. Kaya ginaganyan natin yung sringkabol para sure ball na walang papasukan ng tubig.
Tapos ititape pa natin, di wala na. Kahit maalikabukan yan. Yan, katulad nito. Hindi naman nila tinip to. Dapat tinip mo lang. So hindi natin ikakat to dahil baka makakuha tayo ng original na ganito. Kasi ito, rene-paste lang nila to eh. Okay. O, ginanyan lang o. Okay. Pwedeng pagmulan ng loose connection yan. Kaya mas maganda, hihinang natin. So tama yung masyadong maraming kulupot. Tanggalan natin. Para sa ganun yung tingga may papasukan. May electrical tape ka dyan na 3M. Tingnan ko sa taas. Sige. So hindi ko na binago yung connection nung unang nagkabit. Ang ginawa na lang natin, inayos yung yan. Okay. Isa pa. Okay. Ayan. So dapat magkalayo dapat yan pagkalagay nila, no? Pero wala tayong magawa na yan dahil yan na yun eh. Tape, yung tape. Nandiyan, nasa baba. Tingnan ilaw. Okay. Luma pa to ah. Armac to brother. ND3M. Di bali pang testing lang naman to. Palitan na lang natin kasi pag nakabili tayo ng socket, gusto ko may socket pa rin. Hindi ko alam kung sinong mekaniko ang gumawa nito. Basta tayo na lang ang nagsiayos ng. So pansamantala lang muna to, no? Okay. So bilan na lang natin yung wala oh. Okay. Ganyan muna. Okay. So ano natin yung mga socket. Yan nakikita, kinakalawang yung mga madumi kanina to. So ngayon ko lang na video. So yan, maluwag din to kanina. Yan. Ganyan ang gagawin. Sundutin dito. Yan dito sa taas para sa ganun magka-clamp ulit yung yan. Pinaka lock niya. Pinaka contact niya. Yan, para pag pumunta rito saktong magano sila. Ko-contact ng tama. Ayun oh. Hindi na iwasan kasi maiwasan yan lalo na dito may katandaan na yan o namumuti ano. Tapos yan minsan kasi sa vibration sa init ng makina yan kailangan may ganyan. Kita ba? Kita. Yun para may grip ito. So lalagyan natin ng WD-40 konti lang, hindi naman kailangan na i-spray ng todo. Yan yan. Basta nabasa lang, okay na yun. Lamok na. So ayan. So testing natin ulit. Ganun din dito. So ginawa ko na rin yan. Pinanyan ko na rin yan. Tinulak ko na rin. Okay. Konti lang. Yun. Sakit. Okay, so ito yung filter niya. Sobrang dumi na. So ito na muna kinabit natin. Tapos ito, basag-basag na yung kanyang ano. Kaya nangangamoy gasolina na dito. So kailangan ng palitan to. Ayan, napaka okay. Saan pa? Ayan pa yung isa. So ganyan na muna, pansamantala para bukas bibili ng ano kasi gabi na. Gabi namin kasi inumpisan eh. Sige. Op. Para may hangin. Sige, okay na. Sige. Sige, susi lang. Op. Yan, sige. Susi. Start mo. Okay.
nabarahan kanina to. Okay naman na. Silinyador mo nga. Silinyador mo. Okay. Up. Ayos. Yun lang. Okay na. Kaya patayin mo na. Diba? Salamat sa Diyos. Tapos na. Okay, testing natin. So bukas na natin palitan yung mga talagang mga problema, pero at least napa-andar na natin. Diba? Okay na. So wala tayong RPM. Walang RPM yan. Maayos na. Kahit na isilinyador mo, hindi na siya namamatay. Isang problema na lang is yung starter. Kasi dapat pag yung switch mong ganyan, hindi mo na magfa-fan. Pag umandar na yung makina, dun pa lang mag-fan. At saka kung halimbawang nag-start na, dapat wala na yung supply papunta sa starter para hindi masisira yung gear. So yan yung mga ayusin pa natin na i-redesign natin. Okay, maraming salamat.